Hello teacher and students. Today's in our video, pag-aaralan natin kung paano gamitin itong application na Pear Deck for active classrooms. Pwede siyang gamitin through your asynchronous classes. Ito yung application that add interactive questions and formative form of assessments to your learning instructions. It will make your quizzes and activities, evaluation more interactive para sa inyong mga estudyante during your online classes. Diba? Habang binibigay nyo yung activity, sasagutan nila through their gadgets. Pwedeng gamitin to through their cellphone, masagutan, or through their computer na connected sa internet. Na napakaganda po kasi maraming form of assessment ang pwede nyo ma-apply gamit to at ma-add sa inyong mga slides at presentations. Okay, yan po yung ating pag-aaralan sa video na ito. Muli kasama ninyo si Teacher Lynn. Bago po natin simulan itong video na to, kung di ka pa nakasubscribe sa akin channel, please click subscribe at click mo yung notification bell para maging updated ka sa mga educational learning video. Okay? Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano ginagamit itong Pear Deck na application. Saan natin ito pwedeng ma-open o magamit. Okay, una, kailangan nakakonect tayo sa internet. Of course, yung inyong mga gadgets, yung laptop, computer na gagamitin ninyo sa paggawa nito. Pupunta lang po tayo sa Google at isa-search nyo lang yung Google Slides. Ito po yun. Meron tayo doon mga docs, forms, yan po. Slides po ang gagamitin natin. Search nyo lang yan sa Google at i-open nyo. Gamit ang inyong Gmail account. Okay, so slides. Ito po kasi yung parang PowerPoint presentation application. Iba po siya. Gamit nito ay through Google. So, ibang application naman to. Para din po siyang PowerPoint na gumagawa tayo ng presentation. Ito ay slides ang tawag. Okay, so click po natin to, gagawin ba tayo for our personal. Go to Google Slides. Pag kinilik po natin yan, okay, ito po. Dahil nakalagin na ako through my Gmail, ma-open na siya. Pero po kayo, kung may mga personal ka, hindi kayo nakalagin through your Gmail, kailangan nyo pang mag-login. Ilalagin nyo yung email nyo para ma-open nyo to. Free naman to access. Wala siyang bayad para magamit yung sa slides. So, click po natin yung blank. Ito po, dahil gagawa tayo ng panibagong presentation. Ayan. Click nyo lang yung may plus sign sa left. Ayan. Ito yung dilitaw. So, yan. Makikita nyo yan. Okay. Ito. Para lang siyang PowerPoint. Okay. So, may add title at subtitle. At dito po, sa left side, ito kung makikita ninyo. Ayan. May untitled presentation. Click nyo lang yan. Para malagay nyo kung tungkol saan ba itong gagawin nyo. Example. Science. Science Activity 1. Okay. So, yan yung title ng aking activity. Ayan. Ayan, una. Example, yung click nyo lang po and then enter. May pangalan na yung inyong gagamitin or yung inyong slides. So, ito po, dito may makikita kayong plus sign. Ayan, nasa may left side. Ito po, plus sign. Ayan. Ito po yung kung mag-a-add kayo ng mga slides yan. Parang PowerPoint lang. Diyan, click nyo lang, makakapili kayo ng iba-ibang form of slides. Ayan, no, dito. Ayan, may iba-iba. Yan. Kung gusto nyo marami kayong itatype na presentations, dyan lang po yun sa may plus sa left side. Okay, ngayon, saan natin makikita yung ating gagamiting Pear na application? So, dito po yun. Dito po natin yan makikita sa add-ons. Ayan. Makikita nyo dito, yan, may mga file, edit, view, format, slide. Ito po yung add-ons katabi ng help. Click lang natin. Then, get add-ons. Okay, so yan. Ito, Pear Deck. Ito, makikita na natin. Ito siya. Ayan, maraming application. I-add kasi natin to sa slides para maging interactive at masasagutan ng ating mga estudyante during our asynchronous classes. Kasi po, yung sa mga PowerPoint, they just visualize it, nakikita lang nila, pero di sila mismo nagkakaroon ng interaction. Dito, meron po through their gadgets or computer or cellphone. So, sa tulungan nitong Pear Deck na gagamitin natin. So, click nyo lang po to. Ayan. Then, install. Okay. Continue. Click lang po natin yung continue. Okay. Magsa-sign in tayo gamit ang inyo. Of course, yung inyong Gmail account. Ayan. Login lang po tayo. Then, yun. Allow. Click lang po natin. Okay. So, mag-i-install siya at ma-add na siya dito. Done. Okay, so, yun, naka-install na. I-X nyo lang to. Okay na. Ito, na dito siya sa right side. Ayan, yung Pear Deck. Makikita ninyo.
Ayan, merong start lesson. Ito yung mga parts ng per deck. I-add nyo siya dito sa slides. Ito po yung mga type of questions na pwede nyo ilagay. Pwedeng by text, by choice, multiple choice, by number. Yung tanong nyo ay plain text lang, ito po, na ilalagay nyo. Text lang. Kapag ang type of question ay multiple choice, ito po. Kapag numbers ang sagot, number. Pag may nakatouch na website, merong silang gustong basahin o babasahin, pwede po yan. May link nakalagay doon sa slides, kiklik lang nila, website. Ayun po. Draw. So, pwede rin. Kung may papadrawing kayo, magdodrawing sila ng halimbawa ng halaman or ng prutas, ayan, may draw din. Diba? And then, meron ding trackable. Ito naman yung sa mga maps na activities. Okay, halimbawa po, ang gagawin ko question ay true text. Click ko lang tong ABC. Ayan. Okay. Then, ayan, makikita nyo, ito yung lalabas dyan. Ganyan yung uri ng response ng mga bata. Update the slides. Okay. So, magiging ganito yung slides. Ito mismo. Ayan, ganyan siya. Ma-apply dito. Pero wala pa akong tanong. Lalagay ko muna. Type nyo lang po dito. Click nyo lang. Kaya, what is your name? Ayan, yung una kong tanong. May question mark. Ayan. So, ayan na. Meron na tayo. Ito yung unang tanong. So, naka-text yan. Nasasagutan po nila yan mamaya. No need to write the corresponding answer. Sila po maglalagay dyan. Pwedeng iba-iba yung sagot nila. Maganda po yan kung may mga essay kayong question. Halimbawa, yung ano masasabi mo, ano ang iyong opinion tungkol sa, pwede po din dyan yun. Magsasagot sila doon. Mamaya, mapakita ko kung paano. Sa next slide, ito po, next na tayo. Halimbawa, ang gusto ko po ay, ano po, number, ito, number. So, yan. Click ko lang yung number. Ito sa may right side. And then, update slide. Okay, click ko lang po, update slide. Then, write the question. Halimbawa, ang tanong ko dito ay, how many are the faces of matter? Okay, so, yan po yun. Bilang yung hinahanap ko. Question mark. So, yan yun. Okay na yan. Then, add ulit tayo ng slide. Okay, ang sunod ko naman ay multiple choice. Okay. So, yan. Dito. Multiple choice. Ganyan po yung lalabas. Next lang. Okay. Lalagay muna natin yung choices. Dito natin. Halimbawa, solid ang choices. Liquid. Gas. Okay, yan yung mga choices. Pag gusto nyo po magdagdag pa ng choices, ito pa po, add another. Click nyo lang. Then, update the slides. Then, lagay nyo lang dito. Hindi siya lalabas dito sa slide yung multiple choice na pagpipilian. Question lang po ang ilalagay nyo. Pero, nadyan na po yun. Once na na-type nyo na, meron na siyang symbol nito. Okay, lagay lang natin dito yung tanong. Mula doon sa multiple choice. Kuya rin, tanong natin. What phase of matter is water? Halimbawa, yan. Okay, yan yung question. Pero yung multiple choice, hindi makikita. Pero nandito po siya pag ginilig nyo itong choice sa kabilang side. Sa right. Ayan. Maglilitaw. Okay, ayun. Nandiyan na siya. Basta na-type nyo po at na-update. Okay. And then, next, another slide ulit. Halimbawa po, draw. Ang gusto kong activity, magdo-drawing sila. Okay, magagawa ba yon? Yes, pwede po yun dito. Halimbawa, click ko muna itong draw bago ko maglagay sa slides. Huwag niyo po kakalimutan kung ano yung gagawin nila activity. Kiklik nyo lang lagi dito sa my right side. Update slide. Ayan. Halimbawa, draw an example of solid A. Yan. So, yan po, makakapag-drawing sila dyan mamaya. So, yan, na-update na yan. Ito po, katulad, unlike sa Word and PowerPoint, may kiniklik pa kayong to save. Dito po, hindi na. Automatic po, nasa-save na yan. Kahit mawala, maklose yung tab nyo, mawala ng internet, kung hanggang saan nyo natapos nyo, automatically, nakasave po yan sa Google Slides. Basta po, meron lang kayong title para matatandaan nyo kung saan nyo siya nalagay. Ma-open nyo madali kasi updated po siya. Na-update yan. No need to click the save. Wala na po. Automatic updated na yan. So, yan po. May mga question na tayo na nagawa. Isang by text ang sagot. Isang by number ang magiging answer. Isang multiple choice.
at isang drawing, illustration, di ba? Different form of assessment, very interactive. Marami silang mga type of activities na magagawa through the application of Pear deck. So, yan po. Ngayon, paano na tayo mag-start ng lesson? So, ganito yan. Paano natin to mapo-forward sa ating mga estudyante para masagutan? Okay, pwede po yan. Ito po, sa right side, click nyo lang po itong start lesson. Ayan. Click nyo lang. Ito po, katabi siya ng symbol ng Pear deck. Ayan, start lesson. Okay. Pag kinilik nyo po yun, ito po yung pipiliin nyo. Instructor Pace Activity. Ayan. Okay, dito ilo-launch na yan. Okay, Instructor Pace Activity. Okay, hintayin natin mag-launch yung presentation. Okay. Ito po, ito wag nyo pong kakalimutan, sasabihin ko. Ayan, may code po siya. Ito yan. Tapos meron siyang website kung saan bubuksan ng mga estudyante. Dito lang po yan. Ngayon, ito po kasi, ipe-present nyo to during your online classes. Hindi po siya pwede pwede nang sagutan anytime. Basta po kayo ay naka-online din, naka-open to sa inyong computer during your asynchronous class, malilitaw din po sa kanila. Dapat sabay-sabay sila. Sabay-sabay kayo. Yung po ang maganda dito kasi may time, hindi not anytime, pwede sagutan, pwedeng, di ba? Dito po mamomonitor nyo, di ba? Yung mga bata, di ba? During their activities, di ba? Parang nagtuturo po talaga tayo, di ba? Nasasagot sila within the time, di ba po, na binigay natin, sabay-sabay. Makikita natin yung answer. So, ayan po, pupunta po sila sa joinpd.com. Ayan. Ito po yung code, yung nakikita nyo, EZTENI. Bibigay nyo po yung code sa kanila at kung saan sila bubuksan. Ito po yun. Type natin. Kunwari, magbubukas ako. Ayan, join. Ayan, pd.com. Sabihin nyo po, dito nila bubuksan. Pag sa cellphone po, ang gamit nila, dapat po buksan nila to sa Google Apps nila sa cellphone. Pag po kasi sa Messenger, hindi siya nag-o-open. Pag dapat po sa Google, doon po nila bubuksan. Type lang po nila yung joinpd.com. Then, ayan, dilitaw. Enter a code. Ito po yung code. Bibigay ni teacher. EZTENI. EZTENI. Yan yung code na bigay ni teacher. Bigay nyo po sa kanila. Yan. Connected dapat sila sa internet. Oh, may una mo nang tanong, how are you feeling today? Okay, pwede po nilang sagutan yan. Ayan. Okay, so ito na. Magsasagot na sila. Ito yung makikita sa estudyante. Ito yung sa teacher. Ito po yung lumalabas sa inyo. Start classes, click nyo lang. Ayan. Pag click nyo po yun, ito yung sa inyo, sa teacher. Ito po yung sa estudyante na itsura. Ito yung sa teacher. Okay, so what is your name? Sasagot si student. Kaya sinagot niya. Okay, teacher B. Halimbawa. Okay, then, paano pupunta sa susunod? Kayo po ang magkiklik. Okay? At sabihin sa mga bata, next question. Okay, kaya may 5 seconds lang sila para sagutan. Yan, click nyo na po yung susunod. Dito lang, sa may left sa baba. Dito po yun, sa may likodan ko, sa left sa baba. Makikita nyo po yun. Doon nyo po i-click yung next slide. Nasa likodan po po, natatakpan lang ng picture ko ngayon. Dito po yun, sa left sa baba. Click nyo lang. Yan. Ito na yung susunod. How many are the faces of matter? Yan yung susunod na tanong nyo. Sa bata, ito lalabas. So, magsasagot siya. Ito, mamimili siya ng number. Okay, pwedeng 1, 2, 3. Halimbawa, 3. Sagot niya dyan. Okay. Next question. Click nyo lang dito sa likodan. Sa may, dito po yun, nasa may likodan ko lang. Sa may left side, sa baba. Okay, what phase of matter is water? Yan, dito yung choices sa kanila. Diba? Lilitaw. Halimbawa, sagot nyo ay, okay, ito. Liquid. Okay, so yan, sasagutan ng bata habang nag-aano kayo. Then, susunod po, last question. Okay, draw an example of solid. Lilitaw kay bata, ito. Ayan, meron siyang mga color, pencil na pwedeng gamitin. Sa cellphone, di po lilitaw yan. Halimbawa, magdodrawing siya. Nagdrawing siya ng, halimbawa, paper. Nare-red yung papel. Okay, so lagyan natin. Ayan, nagdodrawing po. Di ba makikita nyo lang? Kung gusto nyo lagyan ng pangalan nila yung drawing nila, pwede po. Di ba? Sulat lang nila dito. Halimbawa, magbabago. Ayan, di ba po? So, makakagawa sila. Okay. Pwede nilang nipisan yung text na gagamitin nila. Okay, so para mas ayan po, nakakapag-drawing sila.
Diba? With label pa, tulad niyan. So, yan po yun. So, yun. Diba? Nakokontrol nyo yung ng question, pagkakasunod-sunod. At nakakasagot sila within the period of time na good for quizzes and assessment. Diba po? Para makita po natin yung sagot nila, dito lang po sa my right side sa baba. Yan. Yan. Pwede show response on that number. Makikita nyo po. Or open dashboard in new window. Yan. Para makita po natin yung answer nila. So, dito po makikita natin yung kanilang mga sagot. Ayan. Okay, so, sa number, ayan, kung sino nagsagot, dilitaw po yan. Yan, yan, ito yung email ko, lumitaw. Ako yung nagsagot nito. Yan, lumilitaw. Okay, so, yan yung sa number. Yan yung mga response. Dilitaw po yan kung kaninong email ang nagsagot. Okay, so, yan. Dilitaw yung response nila. Okay po. Okay, so ganun lang po kadaling gamitin to ating Pear Deck na application para sa ating Google Slides. So, napakadali po, di ba po? Napakaganda kasi dito po through magagamit natin. Maka-play tayo ng activities, different types of questions, and within a period of time, ma-assess natin yung learning ng ating mga estudyante. Yun. Pwede pa nga po kayong mag-attach dito ng files na babasahin nila. Pwede po yung kung may essay na mahaba, pwede po. So, ito yun sa website or sites or text or draw. Ngayon po, kung meron po tayong tanong sa video na to, wag po lang po kayo maya. Type nyo lang sa comment section sa baba. At if nagustuhan nyo itong video na to, please click the like button. So, maraming salamat. Till next time, with Teacher Bean.